never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. Pergi. Sino? Teka lang, kasi inano pa niya rin. Tatlo lang, di mo pa malarga. Si Kagawad na, oso-oso na larga. O tayo, stop ball. Pahamak si Kagawad lagi. Ay, bawas na ako dito na yung Bandillo.
Oh, bayad. Okay na, fire, exit. Ngayon, di ba? 7 ha, 3, 4, 3, 1. Yung double dito ko. Yung double. Kami kampi, laban si Tibukat sa kasi ano. Alvin? Tuloy pa kami bukas. Ay, hindi na tuloy si Mag silang dalawa na tibuta. Ha? Para makapaglaro mo na. Ganda. Oh, 2-0 tayo, 2-0. Lima. Okay, fire.
siya Billiard isa. Tatlo, 5. Dagdag, tatlo. Wala. Huwag na mo isbasa, 5 pa lang kayo, 5. Tingnan ako dyan, ha? Sige, daw ulit. Ito. Hindi mo tayo dagdagan, 5 na. Oh, tapos na. Tapos na laban. Ganun pa rin. 5, 2, 4. Wala mo na kayo. Ito lang. Ganun pa rin. Kursiro? Stand ng kalusot yung laser nila. Lingayen. Kinumbert mo ng ramen din. Kinumbert mo.
Oh, sumagot ang TV ha. Kami naman bukal. Kaya kami ko palagi ha. Cover ta. Hey, Yossi! Trito ka. Hangin! Nagalaw.
Good shot. Ayan. Subukan niyo. 8. 2. 5. 4, 5. Siyam. 5. Foul. Bus na. Kabus ah. Score 5 ba, no? Ano? May kasamang sweat-sweat. Yeah, may tanda na yung niebe. Kapal pa nga. Kapal pa. Ang pamari ang bulakan. Walang bula kumuber. Sorry, kakapon nito kumapal pa. Mark.
Ganun pa rin. Ganun na pusta. O dati. Ako boss, magkano? Dati. 200 ako dati ha, 200 boss. Akala ko dati nga. Boss, 200 ako ha, boss. Ganun pa rin dati nga eh. Dagdag ka isa. Dati ba na? Kaya ko lang ulit. Kami managbalot yan. Julius Baba. Kala ko nilusog na tayo ng ano. Kala ko nilusog na tayo ng wala na. Piramid yan. Impi.
Ayan, nakakapos na. Kung gusto niyo ng burger, meron to na. Renta lang isa. With egg, with patties. Tumubo 500. Next daw, hindi ko alam mo. Kasi tinabos. Kung ikaw magbalot. Palakas ng kwan. Kani pamulong.
Stop! Kay Maingal! Umaingal, umaingal. Dati nga. Ngayon wala yung titira, nga po yung dadalan, pampanangasiyo ha. Ha? Ano dumamba? Madali! Salita na. Yan.
Subuana. Palawan. Tao ko lang ha. Paul to ka na.
800 sa Gis. Uy. Huwag ka lang mag-Gis. Sige, sahuran kita. Una, hoy, 8. 8. Hindi, ayaw ni Bustata eh. Huwag mong usuhin yan. Okay na ka? Sige. Malalabang ka kahit ilan. Huwag mong usuhin yan, ha? Gaan ko, ha? Tres, isa. Alala lang, bilyar to, hindi sabungan. Maliliit ang pusta na ako na naguguluhan sila. Ayun na, malay na. Sama niya lang. Hindi mo kakasama niya. Pasok ang drive. Pasok ang drive. Uy, walo ka lang. Short na yata. Kami na. Oh, nakashort ka na. Malakas yan. Maksipil yan. Maksipil. Matapang na tao. Jeremy. Galing na, gwapo pa. Nabakla. Sige, break. Yung nabigyan ng quest. Lima pa ako. Tengilos. Hindi, lima pa po. Tris ka nga rin. Yung makulit kayo sa... Makulit ka lasi. Tris lang ulit na boss. Ubus na yung buhok mo. Parehan pa tama ng camera sa ulo mo. Over eh, mati-triples ka na. Pauto ka na, ha? Lumiliwanag yung sugli ko. Bibigyan ha.
For 7. Wala nang isa. Sa'yo na yung 1.8. 6.5, di ba? Uy! 7. Buong inam. Pwede ka. That's 1.8. 6.5 ha? 6.5. Boss Tata, wala mo na ako boss. Okay. Hindi mo na ako pag alis ka na yun sa akin. Walang problema. Natutusan lang ako dito. Mahirapan naman ako mag-alis.
pumasok malang. Nagkukwata na kayo. 6, 7, 1. Ayaw mo makita natin sa ano. Nakakasilaw eh. Silaw yan. Tiret. Ay, dito. Wala nang tatapos pato.
One, 6. 2, 3. Ano ka lang? 6. Tag dalawa. 3. Oh. Tabulada. Hati-hati yan. Tag dalawa, 5 kayo. Dati, 15 na, 7. Dati. Lalaro si ako, si Ricky okay dyan. Lalaro ko. Panginaw. Ha? Panitan lang. Tatapos lang. Bawas mo ang taksikan. Mamaya, pagkatapos ng laban, bawi lang. Bawi lang, kukuhin ko na kayo. Hirap magbigay sa mga gusta. Magandang Kristo, walang talo. Yung pinakamagandang buko. Buhay mo, wala kang talo. Pagdito lang. Ilogo sa sabong ang pera. Ilogo sa sabong ang pera. Aray ko, be.
Kaya na ha? Oo, pa, magbayad ka rin, dala mo. Oh Lord! Magpapas ka na, papapuyong. 8. 3. 4 ha. Dapat naman. Yun. Pito. Ganun pa rin dati. Dati. Dan, 5 na lang kayo dyan.
Chete machete. Over talaga yan. Naku, sliding doon. Sirarit. Pen. Saan ba nga? Walang sa nutrition.
Lingayen, napalaban! Okay na ta. Sige. The end of the world! Naku po! Tangina mo! Kasal ka lang kasal eh! Janloy mo guloy. Gas? Punuin natin yung gas mo. Ano ka na yun? Tarbos. Ano? Tarbos? Tarbos kami ito. Retet, retet. Hoy, retet. Tingin mo ay. Sa pareho. Hello. Ay. Bearing. Wala pa ito. Wala na yan. Natapos na baka wala na. Ay, marami sila. May pera. Marami. Hindi naman. Okay lang. Hindi lang. Wala kang problema. Maabot Retet, ng... retet. Oo, sige rin. Ang tagal naman labasan niya. Idol. Tips na naman ang food. Ay, grabe talaga. Tama pa yan.
Lumayan mo kami wala. Diana. Sana ka walang putik. Lima ka lang, sigaret lang dyan. Lima. Bukas pa ang hard. Bukas pa yun ano ha? Bukas pa yung Mercury. Yung lolo din doon, wala ito.
Kahit mo pa yun? Shoo! Ang birik! Shoo! Bakit naman? Hotel! Hello. Hindi pa tapos. Abutan niyo. Ito ko pa on 16. Christian P! Christian M! Ano na lang? Na, 3-3 lang, 3-3 break na. Hindi mo papipilit eh. Dos lang. Walo na kayo, ha? Walo na kayo, Dan. Walo. Okay na. Kabay. Kaya ba kasama natin? Hindi sa ano yun. Sa police ko yun. 19 plus 1 daw. 19 dyan daw sa supayaro. Parehas.